video ani kay ko kakita. Kuha mo eyeglass, sunglass, kuha mo sunglass. Okay, napaglain ko. Kuha sila. Malinana ni borderline sa Canada side. Both sides, oh? Both sides. Horseshoe type pa ni siya. Canada ang sa pikas. Canada ang sa pikas. US ang sa pikas. So, grabe kayo ang iyahang moist, no? Oh, see? Nabibo kay mga tao, kinuha ay. Very, very nice. Thank you, Lord. Pindot kayo. It's a horseshoe type. Ano yun? Basa na yun eh. Basa na yung tawa ni. Isa kayo. Kaligog yun. Manang uprovide yun sila. Ugyay ko. Maragaulan. Medyo balod-balod. Okay. Hawid yun. Hawid. Basa ng kamera. Mituyok. Nani lagi din ang trabaho, no? Madalas lang mga tao diri. Para mo tanaw lang ani. Thank you, Lord. Gaulan. Nidiyo naman ko, nidiyo. Ulan yun. Tuyok, may balod-balod yun siya. Okay. Mara na din siya mag-gasto. Kani siya nga boat, paano ni siya? Electric. Ang badala dili na itong butang na fuel. Charge lang nila. So, kami naka-high-tech ang boat nila dito. Masabi yun, basta. Ligo, makaligo. Hindi naman niya ni makitaan. Ginagawa naman niya sa aso. At team niya. Kapag yung mga tao dito dito ibabaw. Kapag dito sa bungkod yung mga tao. So, nasulod yun niya ni horseshoe. Nasulod yun niya. Mura makabot ng water. Mura siya cortina, no? Mura siya gray.